Ano? Tutulala ka na ng singkay. Ayun pusa, oh. Ay, kakainin pagkain mo, oh. Ayan na. Pinapasok mo yung pusa. Ano yan? Singkay. Ayun pusa, oh. Wala kang aksyon, oh. Ang gagawin sa pusa, oh. Ano, oh. Amoy-amoy mo pa, oh. Ayan, oh. Takot ka pala, eh. Ano? Ano? Duwag ka ba? Wala kang action dyan, ah. Singkay. Wala kang ka-action. Ano yan? Bago nagtuloy-tuloy hanggang makaabot. Ay, tinungangaan. Ako po. Yung pagkain mo, kakainin ng pusa. Pinapabayaan mo, ha. Huling-huli ka ngayon. Hindi ikaw yung kumakain ng pagkain mo. Oh. Ang kanyang panahon sa pag-aalaga sa noon. Ano ang action mo? Duwag ka?